So, unsa ka nila inject? Mo siyang gold mo. Gold na. Gluta gold. Gluta gold. Ang rate niya kay 10 ml na siya. Mag-inject mo sa kabayos. Kanang mo sa ka-syringe mo. Ano siya, pang maintenance rin siya na lumaw. Pero ganahan ka higher dose ka itong 3 to 5. Next time na lang. Ang grip ta kaya akan tagkuan 15 to 20 minutes. Really audacious, no? So, maximum of 2 vials per session. Wala. Meron ba ang sakit mo? Wala naman. Oh, hospital feels. Thank you. Meron ba? Ano yung name mo? Lisa. Liza? Ikaw lang Liza. naman.